Hello guys, it's me again, Jandystyle, and welcome back to our YouTube channel. For today's video guys, mag-haircut tutorial na naman tayo. Sana mapanood nyo to ng matagal para at least man lang mayroon kayong konting ewan ko kung matutunan or technique or sa inyo na lang. Tsaka guys, before tayo mag-start, sana nakasubscribe ka rin sa channel ko. Subscribe muna ako. Click mo na ang red button dyan sa baba at saka sabay mo na rin ang bell button para always ka namang updated sa bago kong video i-upload. So guys, mag-start na tayo ha. Keep on watching!